Welcome sa Joyous TV. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So kung ngayon ka palang nakapunta dito ay please subscribe na po kayo para maging updated tayo sa isa't isa. So ngayong araw guys ay gagawa ako ng video tungkol sa isang apps na nakatulong talaga sa akin sa paggawa ko ng mga vlog ko, sa mga effects, mga sounds effects na nakatulong sa akin. So kung ikaw po ay baguhan pa lang sa pagbablog, or kung ikaw ay nagbablog na pero wala ka pang effects or wala ka pang mga effects na gamit sa video mo, so baka po ito makatulong sa inyo. Katulad nito, kasi maganda yung gumagawa tayo ng vlog ay may mga effects tayong nailalagay. Moments later. Yan. Para hindi masyadong nakakainip yung video natin. Day 3. Yan. Saan ko nakuha yung mga yan, kung paano po, kung anong apps ang ginamit ko. Kasi marami namang video downloader pero hindi lahat talaga ganun ka ganda or ganun kabilis bago ka maka-download. So sa pabay-iba ko dito. So marami na po akong na-download. Yan. Oh my God! At yung mga sounds effect. Katulad nito. Ganyan. Katulad nito, madalas gamitin to. Moments later. Madalas gamitin yung effects na yan. So, madali lang guys kung anong apps siya. Katulad nito. Yan. Ang apps na po yun ay, punta kayo sa Play Store. Tapos, i-type nyo dito ang video downloader. Kasi napakadaming video downloader. Sa sobrang dami ng video downloader, madalang ka lang makahanap ng talagang magugustuhan mo. Ayan, video downloader. Ayan, makikita po nyo, diba? Ang daming video downloader. Lahat po yan, dinownload ko na. At yung iba dyan, nahihirapan ako, hindi maka-download. Ang daming isa lang po ang talagang nagustuhan ko na hanggang ngayon ginagamit ko pa. Hanapin nyo po ang style na ganitong logo. Handahanin natin kasi nakakaduling pag mabilis eh. Ganitong logo siya ng kasi napakadaming video downloader. Pero ganitong logo po ang ito po. Yan ang i-install nyo po. Kasi napakadali pong gamitin niya. Napakadaling mag-download. Napakadaling mag-loading. Ayan na siya. Bubuksan ko siya. Ayan. Diyan nyo madadownload lahat mula sa YouTube. Halimbawa, magsasearch ako ng sounds na laugh sound effect. Laughing baby. Hello, my baby! Halimbawa, yan. Pindutin nyo lang itong arrow na to. Tapos, dito po kayo sa may free download siya. Pero ang ginagamit ko itong watch video. Yan, watch. O yung audio lang. Was that a little thing? Ayan natin tong video. Tapos okay lang po. Ayan ho. Nandun na po siya sa inyong gallery. Tingnan niyo po. Wait lang, ko. Ayan. Hello, my baby! Nandiyan na po siya. Nakasave na siya sa gallery. Sa file manager. So, ganun din po yan sa Facebook. Madali lang din siyang ng Facebook. Balik natin. Ayan, sa Facebook. Madali lang siyang maka-upload din ng video. Halimbawa ito, video ng kaibigan ko. Buburahin ko din pagkatapos ko i-download. Ay, picture lang pala to.
search ka lang dyan. Yung babaeng, ayan, babaeng viral ngayon. Hanap tayo ng video. Ayoko minsan dito sa Facebook. Itong babaeng pinalayas. Ito. Ayan yun po. What would you like to with this video? Download. Ayan, nakikita nyo po sa baba, downloading na siya. Tingnan nyo po yung inyong yan, nagda-download na siya. Ayan, download complete. Pumunta kayo sa file manager nyo. Ayan na po siya. Ate, di ba ikaw po yung Ang bilis po, di ba? So, ayun lang guys ang share ko sa inyo ngayon. Sana ay magustuhan nyo. Itong video downloader na to, talagang magugustuhan nyo gamitin sa pagda-download nyo ng mga effects o ng mga video na gusto nyo gamitin para sa kahit sounds po, kahit song, any mada-download nya po yan. Madami na po akong na-download kasi Power Director yung gamit ko sa pag-i-edit ko ng video. Manager. So, ganun din po yan sa Facebook. Madali lang din siyang ng Facebook. Balik natin. Ayan, sa Facebook. Madali lang siyang maka-upload din ng video. Halimbawa ito, video ng kaibigan ko. Buburahin ko din pagkatapos ko i-download. Ay, picture lang pala to. Subscribe na sa aking YouTube channel and hit nyo na po ang notification bell. Salamat! Ito. Ito. Search ka lang dyan. Yung babaeng, ayan, babaeng viral ngayon. Hanap tayo ng video. Ayoko minsan dito sa Facebook. Itong babaeng pinalayas. Ito. Ayan yun po. What would you like to with this video? Download. Ayan, nakikita nyo po sa baba, downloading na siya. Tingnan nyo po yung inyong yan, nagda-download na siya. Ayan, download complete. Pumunta kayo sa file manager nyo. Ayan na po siya. Ate, di ba ikaw po yung Ang bilis po, di ba? So, ayun lang guys ang share ko sa inyo ngayon. Sana ay magustuhan nyo. Itong video downloader na to, talagang magugustuhan nyo gamitin sa pagda-download nyo ng mga effects o ng mga video na gusto nyo gamitin para sa kahit sounds po, kahit song, any mada-download nya po yan. Madami na po akong na-download kasi Power Director yung gamit ko sa pag-i-edit ko ng video. May KineMaster din ako pero madalang ko lang siyang gamitin. Hindi ako masyadong sa KineMaster. Ayan. Dito tayo sa sounds. Ayan, download master. Ayan na po yung mga na-download ko. Ayan. Marami-rami na rin po siya. Ayan. So, marami pong salamat sa panonood nyo at sana ay nakatulong din ako. At huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye!